Sa video na ito ay ipapakita ko sa inyo ang aktwal na proseso ng paggawa ng account sa NMC o Nursing and Midwifery Council website. Una, kakailanganin ninyong magbukas ng web browser. Browser ang inyong gagamitin. Kadalasan sa mga web browser na karaniwang ginagamit ay ang Google Chrome, Mozilla Firefox, at Safari. Para sa video na ito, ang gagamitin ko ay Google Chrome. Sunod, maaari ninyong diretsyong itipa ang web address ng NMC na www.nmc.org.uk. O pwede rin namang gumamit muna kayo ng search engine tulad ng Google, Yahoo at Bing. Pero para sa video na ito, ang gagamitin ko ay Google. Dito sa search tab ay ilalagay ninyo ang mga katagang NMC website. I-click ninyo ang topmost search result. Ganito ang hitsura ng webpage na agad na bubungad sa inyo sa website ng NMC. Ang sunod ninyong gagawin ay pumunta kayo sa Registration tab. May drop-down menu na lalabas at mula sa mga ito, i-click ang Joining the Register. Mapupunta kayo sa panibagong webpage. So mula sa webpage na ito, piliin ang Register as a Nurse or Midwife. Makikita ninyo rito ang iba't ibang kategorya na base sa kung saan nakapagsanay bilang nurse ang isang aplikante. Pumunta kayo sa Trained Outside the UK. Ang susunod na webpage na inyong makikita ay naglalaman ng mga kategorya ng aplikante base sa kung kailan nasimulan ang kanilang aplikasyon. Pumunta kayo sa Applications Started after the 7th of October 2019. Ang petsyang ito kasi ay kung kailan na-launch ang panibagong proseso ng pagrerehistro ng mga nurse na nasa labas ng UK. Sunod ay i-click ninyo ang Find out how to join the register. Matutunghayan ninyo sa webpage ang balangkas o overview ng buong proseso na aasahan inyong mapagdadaanan upang maging rehistradong nurse sa UK. Sa ngayon ay magtungo muna kayo sa second step, ang Complete Eligibility and Qualification Application. Bago nga pala kayo magsimula sa parteng ito, ay siguraduhin niyo muna na handa na ang scanned copy ng inyong passport, PRC license, at college diploma. Ito ay upang dire-diretso na ang inyong pag-a-apply sa website. Ngayon, pumunta kayo sa Begin Your Application. Mag-scroll kayo pababa ng webpage
hanggang sa makita ninyo ang tab na nagsasabing Start Application. I-click ang Next button at sa panibagong pahina ay itik ang kahon na nagsasabing I want to register as a nurse. May lalabas na follow-up question. Mula sa drop-down menu ay may mga choices na maaari ninyong pagpilian. Ang mga choices na ito ay ang mga fields of nursing na ginagamit sa UK. So may 4 na fields of nursing sa UK. Ang adult, children, learning disabilities, at mental health. Nasa sa inyo na kung saan kayo mag-a-apply. Pero para sa video na ito, ang pipiliin ko ay Registered Nurse Adult. Kung nabasa at naintindihan nyo na kung paano ang proseso upang ang isang tulad nyo na internationally educated nurses ay marehistro sa NMC at kayo ay naniniwalang makakamit, mabibigay at mapupunan ninyo ang mga requirements na hihingin para sa inyong aplikasyon, itik ang kahon na nagsasabing yes. Kung kayo ay wala pang NMC PIN bilang nurse, midwife o nursing associate, itik ang kahon na nagsasabing I have not. Saka nyo na i-click ang next button. Para sa unang detalye, mula sa listahan ng mga bansa, piliin ang Philippines kung ikaw ay isang may dugong Filipino. Para sa pangalawang detalye, piliin ang bansa kung saan ka nagsanay bilang nurse. Kung ikaw ay hindi pa nakakapagtrabaho sa ibang bansa, piliin ang Philippines. Sunod ay i-click ang Next button. Siguraduhing tama ang mga detalyeng nakapaskil sa inyong harapan. Kung wasto ang mga nakasulat, itik ang kahon na nagsasabing I understand. Pagkatapos ay i-click rin ang Next button. Ngayong na-assess na nasa tamang landas ka upang marehistro bilang nurse sa UK, i-click ang Sign up to register with NMC online. Punan ng mga detalye ang form na ito. Hihingin nila ang inyong email address, pangalan, araw ng kapanganakan, kasarian, contact numbers, at ang inyong address. Huwag kalilimutan na i-tick ang kahon na nagsasabing I've understood and accepted NMC's website terms and conditions at i-click ang next button pagkatapos na malagyan ng mga impormasyon ang mga hinihingi sa form na ito.